mapansin sa iyong mga kapaligiran. Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi na masama ang pagmula at malayong-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asin, ngayon'y naging itim. Ang mga tubig ating kinalat sa hangin, sa langit wag na nating paabutin. Upang kung tayo'y pumanaw man sa riwang hangin, sa langit natin matitikman. Mayroon lang akong hinihiling sa aking pagpanaw, sana ay tagulan. Gitara ko ay aking dadalhin upang sa ulap na lang tayo magkantahan. Ang mga bata ngayon lang isinilang, may hangin pa kayang matitikman? May mga puno pa kaya silang aakyatin? May mga ilog pa kayang lalanguyan?